Tingnan mo dito, Boss Lloyd. Unbox na natin. Excited na ba kayo? Teka lang, boss, ano ba yung... Yung makikita. Yun! Okay, ito na mga... Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Yo, what's up mga boss? Welcome ulit sa isang napakabagong video. And by the way, shuboy, ganun may pulbos. Yo, what's up mga boss? And welcome ulit sa isang napakabagong video. And by the way, shuboy, this is Boss Jeff Films. And for today's video mga boss, eto mga boss, kasama ko nga pala si Boss Lloyds! Pati na yung Lloyd. Kasama ko si Boss Lloyd at syempre, kasama ko si Kurt. And yes, ito mga boss, ang gagawin namin tong video mga boss, ito nakikita nyo naman kung itong mga item na nasa harap namin. Ang gagawin namin ay Unboxing GoPro Hero 9! Okay mga boss, mag-unbox na kami. Kasi mga boss, binili namin to kanina mga boss. Pumunta po kami dun sa Cebu, bumiyahe pa kami ng mga ilang oras para lang makabili sa pinapangarap kong camera, pinapangarap kong action cam, ang GoPro Hero 9. Bago po natin to simulan tong vlog na to, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. At syempre, subscribe nyo ang YouTube channel ni Boss Lloyd. Lloyd Taghoy, click ang subscribe button. Yun lang. Naalala ko dun sa birthday. Diba sabi niya, anong pangalan YouTube channel mo? In-interview siya. Sabi niya, Lloyd Taghoy. May pahiya-hiya kung puta na. Tapos mamaya, tinanong nung MC, nung host na, ano pang gusto mo sabihin? Paki-click ang subscribe button at ang notification bell para more updates sa mga susunod kong video. Paano na? Pero pinutol mo sa vlog. Pinutol mo. Wala eh. Ano sinabi mo? Kuan, kanang Oh. click ang subscribe button Button. and notification bell. Yun pala yung sabi niya. Di ba, kumpleto yun, tapos pinutol niya sa kanyang editing. Bakit mo pinutol? Bumili po ako ng dalawang, Memory card. Extreme Pro. Memory card. Extreme Pro. So, bumili kami ng SanDisk Extreme Pro 128 gigabytes and meron po siyang 170 Years. Mbps ang speed. 170 years. 170 years. Paano ba ito masabing unboxing? Puro tayo kalukuhan. So, pasensya na kayo mga boss kasi mga baliw itong kasama ko. So, ito meron po kaming original na Extreme Pro. Siyempre, kailangan talaga ng original para hindi mag-corrupt yung Para video. hindi rin masira yung relasyon. Relasyon. At syempre, bumili po ako ng extra battery. Ito, sa halagang magkano to, mga 1K plus. 1K plus siguro, nakalimutan ko. And next, ito na, bubuksan na natin ang GoPro Hero 9. Nakasealed pa siya. Wow. Sana. Ano masabi mo, Boss Lloyd? Okay, Rak. Dito ba? Ano masabi mo dito? Okay, Ano right? boss ka na? Bigyan mo na lang sa akin boss. Pag di mo na kailangan. Baka soon, makakabili ka nito. Pag hindi na uso ang GoPro. May apps. May apps. Basahin muna natin. Ikaw magbasa, Boss Lloyd. Bakit mo ako iniwan? Ayusin mo. Ikaw na magbasa. Saan mo na boss? Ito, basahin mo. 20 MP. Ano yan, 20 MP? Imperador. 20 megapixel. And meron siyang 33 feet 10 meter sa underwater. And syempre meron siyang 8 times slow-mo. And time wrap 3.0. Grabe, 3.0. And meron siyang Super Photo HDR webcam mode. Pwede siya sa webcam mode. Yung resolution niya is 5K 30 plus 4K 60 1080p 240. Voice control, maganda yung audio niya. Sabi daw sa mga review sa YouTube nakita ko, maganda daw yung review niya. And Yung sample na pinakita ko. yung pinakita ko dun sa kablang bahay. Data overlays and 1080p live streaming and RAW and syempre touchscreen siya. And Hyper Smooth 3.0. Wow! Hyper Smooth. Okay, excited na akong buksan to.
Balbal mo. Bolong. Tagak. Ano lang po, yawi lang po. Teka na yan. Kanakanan nga. Hindi ko anong yablihan. Okay, ito na. Siyempre, itago natin to. Kasi kailangan yan soon. Uy, baka bukas. Saan na, Buslod? Tingnan mo dito, Buslod. Unbox na natin. Excited na ba kayo? Teka lang boss, ano ba? Yung pera or ano ba? Pero or kahon. Oh, pera or jowa. Pero diba? Okay, ikaw yung makakita. Yun! Okay, ito na mga boss. Ayan. So, ang laman dito sa kanyang case mga boss, meron po siyang case, hard case siya. And medyo matigas. Meron siyang manual. Ito na Meron yung siyang manual. may front. Ayan na. Meron siyang manual. Okay? Tapos, meron siyang libreng sticker. Ayun, meron sticker. Meron siyang libreng sticker. Siyempre, wala na to, karton. Yan lang. Basahin muna natin yung manual, boss Basahin Lloyd. natin yun. Napakakapal ng manual niya, pero hindi po lahat ay maintindihan mo kasi konti lang yung English. Okay. 3 pages lang yung English. Huwag mo yung kunin ha. Huwag mo kunin yan. 3 English. So, 3 pages. So, start na natin. Meron siyang ano to para sa helmet. Okay, lagay siya sa helmet. Extra battery. Oh, ganito yung nasa helmet ko. Extra battery. Tapos, charger, wire, cable wire. And, eto, dito mo ilagay para Para sa i-mount mo helmet sa helmet. Oh. Okay, tapos meron siyang, ano to, ang tawag na ito? Kuan. Lansang. Meron siyang pako. Thumbtacks nga, malaking thumbtacks. O volt. Meron siyang volt. Tapos eto na, kunin na natin to. First time nagagawa ko. Garas yun. Buka ko ba ng screenshot? Iiyak ka boss pag ano mahulog yan boss. Siyempre naman. Wow. So, ito mga boss, ito na po yung GoPro Hero 9 ko, yung bagong GoPro. So, actually mga boss, first time ko palang nagkakaroon ng GoPro. And, syempre, sa pinaka-latest talaga na unit nila, pinaka-latest na model ng GoPro ang Hero 9. So, ito, pinapangarap ko magkaroon talaga ng ganito. And, matagal ko na itong pinag-ipunan. So, ito na. Napakasaya ko. Ang ganda pala niya, no? Ayan, tanggalin muna natin itong plastic. So ito, nandito yung ano para ilagay sa ano, sa monopod. Mati memo na, yung kita personal. Magtaro gatay. So ito na yung Hero 9. So try natin ano, buksan. Try natin lagay yung battery. Basahin muna namin yung manual. Yun nasa likod. Anak. Sumuni. Charger na dia. Charger. So, natatakot kami buksan to kasi yun nga, first time kong nagkaroon na ito. Tapos, tinignan muna namin sa YouTube. So, ito na, nabuksan na namin. Lagay mo, pakita mo paglagay boss. Kita, ito. Lagyan natin ng memory card. Ito, may cellphone pa para apps. May cellphone. Pasensya na kayo sa mga kasama ko dito mga busa. Kasi mga baliw talaga to. Ito yung mga member ng... Dahil wala tayong topic ngayon. Kamusta na kayo ng jowa mo? Bakit ka tumawa, Boss Lloyd? Nasa ano na boss? Nasaan na siya? Mars. Nasa Mars. Ginawa ng alien. Kinuha ng alien. Ginawa na ano pag last... Alam mo, may namimiss Last ako month. sa kanya. Alam mo, may namimiss ako sa kanya. Hindi yan. Yung sabi niya na okay lang ako. Gag! Nilagyan na namin ng battery. On na natin. Butulog. Uy, buturo. Ito na nag-unsyalo. Oh, sana all. Yun, meron siyang logo ng GoPro. Okay, English.
Tapos, ito, touchscreen siya. And by using this GoPro, I agree to term of use of the GoPro. Legal, agree. And turn on GPS. Ano to? Turn on, no? Ano sa GPS? Oh. Para masyado ka sa mga ano. Kala mo kung sino magaling, ha? Okay. Para Ano pa? mahanap ka pag nawala Install the GoPro app on your phone to finish setup. Leave your camera on and follow the app instruction. No. Ano sa number 1? Kanang Mura ba si Corrida? No. Install the GoPro app on your phone to finish setup. Okay. mag-install ka sa mong cellphone. Install na natin, ha. Quick ka na boss, quick up. Quick up. Relating to the GoPro app. Okay mga boss, tinignan muna namin yung tutorial sa YouTube kung paano mag-setup dito sa apps. At saka sa GoPro. So, ito po yung instruction niya. So, sundin muna namin to. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.